Pilipinas. Ang Pilipinas, opisyal na Republika ng Pilipinas, ay isang malayang estado at kapuluang bansa sa Timog Silangang Asya na nasa kanlurang bahagi ng Karagatang Pasipiko. Binubuo ito ng 7,641 pulo na nababahagi sa 3 kumpol ng mga pulo na ang Luzon, Kabisayaan, kilala rin bilang Visayas, at Mindanao. Ang punong lungsod nito ay ang Maynila at ang pinakamataong lungsod ay ang lungsod Quezon, pawang bahagi ng Kalakhang Maynila. Nasa pagitan ng 116 degrees 40 at 126 degrees 34 S longitude at 4 degrees 40 at 21 degrees 10 H latitude ang Pilipinas.